Yo guys, ngayon papakita ko paano ayusin tong bayot stick. Sa muna. Ito yung martilyo. Joke lang. Yan na, ano ba ang problema na ito? Sa battery. Hindi, sagot niyo, bakit? Anong problema sa battery? Kasi naiwan yung battery sa loob. Tapos, nag-moist siya ng alawa. Moist ba talaga? Malalaman natin. Ito mismo yung battery. Ang lagayin pala ng battery. Yan. Kung napapansin nyo, may mga kalawang siya. Actually, nilinis na to. Kasi ang nangyari dito, iniwan yung battery. Then, nagtubig yung battery. Tubig, ewan ko kung anong content. Diba naman na ito? Carbon battery. Basta yung electrolytes niya, ayun, parang nag-leak. Then, nadamay yung napunta sa mga bakal. Then, nag-galvanic corrosion siya. Yan. Tapos, kapag kinabit yung battery, hindi pa rin siya gumagana. Tatlong AAA battery ang gamit dito, which is 4.5 volts. 1.5 volts isa. Bali naka-series kasi siya, kaya 4.5 volts. Papansin nyo ngayon, hindi gumagana. Kasi, ayun nga, may kalawang yung contact points. So, bali ang gagawin dito is testa kung ilan volts yun dito. Gamit tayo ngayon ng multi-tester. Yan, naka-on naman na siya. Lipat na lang sa DC. Yan, DC. Tama, sisira. Ang salita. Ayun o, kapag susukatin siya, makikita nyo is napakababa ng voltage. Pero kapag susukatin yung individual battery, ayun na. Yun o, 1.4. Yung 1.4 din. Ayun, pare-parehas naman sila. Bali dapat pag in-add mo ang 1.4 times 3 is equals to 42. Bali, ano siya? 4.42. Ewan, basta yun. Ayan. Tapos, pag tester to, check muna yung mga contact points kung gumagana. Una is yung sa positive. Bali, lipat siya resistance. Yan. 2,000 ohms. Mali pala. Ito. Pag yung sa positive, may contact siya. Ayun o, kasi ilang ohms lang siya. 3, 2. Yung sunod yung sa may baba, pati yung sa may labas, yung negative niya. Ano ko i-check, okay naman. Bali, ibig sabihin yung sa ibang
apat yung nangalawang. Ito yung nakikita kong problem. Ano siya? Yan. Bakit ang ito kasi siya, bali 1.5 volts times 3 is equals to 4.5 volts, which yung nakalagay sa ito, nakita nyo yung voltage. Ayan, yung voltage. Kaya siya 4.5 volts kasi naka-series yung battery. Bali, ang connection niya is nakaganyan. Ito yung positive, negative. Bali, dito 1.5 plus 5 plus 1.5. Kung i-check naman yung sa may battery is nakaganito siya. Kung titignan mo, bali, ayun, nakaganyan siya sa first side. So, bali, ganyan. Kasi ito yung positive. Ito yung positive na mismo. Ito negative. Kung ano ito baba, is positive to. Bali, itong positive nakakonect siya doon. Kung kapag titignan tong side na to, ito rin yung negative na ito is doon. Bali, next na ito is nakabaliktad yung battery, positive. Then pag dito nang tingnan is ay ganun siya. Bali, baliktad. Bali, ang connection niya, bali, dapat kasi positive, negative, positive, negative, negative, positive. Positive dapat punta siya sa side na to, then dito. Dito. Yan, ito, dito. Tangin dito. Basta yun. Bali, ang nangyari doon, dapat magkaka-connect siya. Testing, lilihain tong part na to. Yan, nakita niyo yan. Hindi siya shiny katulad ng ibang part. Shiny. Ito lilihain din. Tapos, yan, sunod, lihain mo na siya. Yan, lihain mo na siya. Kuha kayo ng liha, tapos kuskusin mo lang. Kung titignan mo yung negative na ito at positive, dapat may contact siya. And pag aalisin to, kita nyo nasira na. Well, it doesn't matter. Kasi ito naman, ako na siya sa baba, then dito. Balik kahit nangalawang dito. Kahit nangalawang, magana pa din siya. Hindi lang siya lihain para may contact tong dalawa. Ano, nakita niyo, naging shiny na siya. Sunod lihain yung spring.
pagkatapos try nyo yung battery. Start mo na. Kamaingay siya. Sunod, tester. Ano kung nakikita nyo? Yung 3.4 na siya. Which is kulang. Pero sabihin, need niya panlihain kasi di pa siya maayos. Itong dalawang point niya nalawang, dapat shiny siya. And fuck, nakurap yung video. Basta ang gagawin lang doon is lilihain mo lang ang contact pads. Wala naman naputol sa kanya. Pag may naputol, need mo jumperan. Kapag di ka marunong maghinang, try mo ipagawa sa iba. Explain mo na lang kung paano. Alam mo naman na nila gawin yun. Pero yung mga kinalawang, lihain mo lang. Tas tester mo kung ilang volts na. Kaya itry mo na lang agad sa may mismo light stick kung gagana din. Ayun, okay na. Ito pala yung picture. Hindi ko siya na picture ng umiilaw. Pero ito yung gamit ko sa thumbnail.